sa Tagbilaran City Hall para sa pag-celebrate ng Saulog 2022. Okay? This will be going to open till May 7th. Today is the opening. So, today till May 7th, 2022. Huwag ka na magsalita at maingay. Video ko na lang. Hindi ka magkabungo. Saba. Yeah. Aba ang balis na ibanda? Oo, doon. Ayan. Okay, anyway. Andito tayo ngayon sa food fair. Today is Okay na. Today is April 14. This is the opening, the first day. Then, this will last till May 7. Kaya kayo, kung gusto niyo punta dito, nandito na lahat guys. May coffee bar, may tingnan niyo naman complete kami ng mga mouth-watering beef and chicken shawarma. Bukaw food truck. Wow, very nice. Para ako nasa Disneyland. Para child to ball. Mobile truck. Ang galing. Wow. Ang ganda. Ang bibo-bibo. Nice tayo. And then also for the plantitas, we have here. May plantita rin? Ay, po, fiber pots! Ha? Yes. Mayroon din? Ayan. Andun din. Talaga naman pag plantita ang pag-usapan, nandyan siya. Oh, see? Yung binilhan ko ng laurel nandito, guys. Hello. Uy, naka-first place siya. Yawa, mga tanim. Plantita, nanay. Oo, kasi Tapos mabisi eh. Mabisi eh. Sana. Oo, sana ka. Ganun na nga. Ganun na. Ang galing. Ganda. Oh, nice. Ano sa Malaysia? Cheaper yan naman. Ano wala? Gusto ko na kanina. I give it to you for 350. Ano yan? Moonshine. Murag balik. Mauna kung Balik? 1.5 sa ano. Murag balik ka. Family sila po. Bigyan ako nito. 350 na lang. Mauna kung 1.5 sa ano. Oo, lagi. Oo. Barato na rin. Barato na ito. Barato na kay sir, no? Nakapalit na siya 1,000 sir. Oo. Wala na mali. Oo. Moya, kaya kayo. Saan pa man ano to? Europa na lang po. Ay, naku, palakuan na lang. Padapan na lang ma'am. Display. Display. Okay. Ayan sir. Papunta. Okay. Isang gaganda. Yun. Diara ang mga watch ladies ang namumura ng mga watch ladies. Kaya lang, kano ko na mo auntie ko alam mo tindahan yung sa ulo sa cupcakes ba? Sa tatlong simbahan Ibang guys. Basin lunch break. 12 to 1 pa. Mura na lang ko pagkainin ba? Mura na kapalik. At bang yan ang simbahan? Tatlong plaza. Dapat sa nanda sa high school, Lanisel. Oo. ano lang. Oo. Lagi kay hindi man minaari ang album kay nag-visit ko sa Okay. Thank you, pa. We go to the food.
Tingnan natin. Hmm? All seafood. Hmm? Saan na lang tayo? Daan na lang tayo. Pasyal-pasyal. Tignan natin mga. Lemon Company. Hmm. Darat mo. Ini produknya lah. Oh. Ya. Sige natin ganggon. Ano ka? Hmm? Sige natin ganggon. Hmm? Milk tea. Wow. Sarap. Ay, no cake daw. Okay. Bigyan My natin. cakes. Cheesecake. Wow. Ang sasarap. Ay, yes, the potato. Kuha tayo mamaya niyan. Ah, Okay. okay. Ayan, yung price list nila. Tapos nandito na lahat. Grabe na. Nandito na lahat ng display na pwedeng kainin. Ang sasarap. The Lemon Company. Pag mauhaw, mamaya balik tayo dyan sa lemon. Is DJ Scoop and loaded. Wala, ano ko. Kay ba mo pinag-asa na sa ano? Daming tao nga na. Kita mo? Daghang tao, daghang pagkaon, daghang mainom, daghang lamig, daghang gwapa, daghang na. Overwhelming. Oh, May mga sandwich pa sila, oh. Oo nga, sandwiches, meron Saka sila. may aso naman Marcel, oh. Saan? Yan. Masarap ang mag-cook. Tama na, yun. Bamo. Sandwich. May sandwich sila. Look. And then seafront. Seafront. Seafront Grill Restaurant. Yun yung sa Sampusa. Ha? Seafront. Seco Grill and Restaurant. Sisi. Okay, doon tayo. Marami pa. Sandali. Yan. Excuse. May chowking din. Hindi nawawala ang chowking. Andyan ang masarap na halo-halo. At siopaw. Andyan ang masasarap. Oh, andyan si Black Chai. Oh, milk tea. Then, Stinky Brass Diner. Wow, Stinky Good evening, ma'am, sir. Ayan. Brass. Yes. What is it called Stinky? Why is that stinky? Ha? Is that for the baby? Ah, really? Yes. Steak breads. Ayan. Kakatuwa naman kayong magpangalan. Ang cute ano. Ha? Stinky brats. Stinky Brass because of that baby. Yes. Okay. And then, Buzz Food Hut. Oh, Buzz. Buzz. Best shawarma. I think this is the best na. Kasi best eh. Then, Pino ka. Ay, bravo. Oh. Ganda, lemon press. Lemon tea. Good. Wow. Hmm? May puto bumbong. Ayun. Puto bumbong. Ayun. Mamaya, balikan natin yan. Magkakal, at pila. 55 pa. Ha? Ang isa? Ang apat. O, 85 daw ang apat. Apat na yun. Busog. Busog match ka na sa 85 mo, oh. Ang sarap. Ano? Ilocano delicacy, di ba? Parang Ilocano yata yan, di ba? Or hindi?
Ano? Tagalog yan, Tagalog. Tagalog lagi. Ay. Tagalog ba? Oo. Yes. Yan, ang sarap. Tapos meron dito ang cake, nachos combo. Oh. Fitness. 88. Kung ganito ng pangalan. Yung pares mo. Hmm. Delikado, tumba. Fresh nila. Freshly. Ano ba yung ito nila dyan? Ng Naprito. Ayun. ang dami. Eating selection and Hmm. Hmm. Pero sa Bohol, yung trending, yung look at this. Grilled balut, balut no? Yes po. Oh, grilled balut. Pati tilawa kuluko. Tagpila isa? 35 ma'am. 35. Sige. Spicy man tingali ni? Yes ma'am. Ay, wow. Pwede. Mabilaukan man ko. Hindi, ganito ma'am. Walang ano. Anong dili, ha? Matandang ng udihang. Because, udihang sa balay, okay ra. Kaya bisa, kaya ba magdana ka, okay ra. Pero lagi is public, maligi ang ambulansya. Simpa ko. Kasi, mamihan. This is the best resto. Mamihan. Ito ang pinaka-trending ngayon. Balot. Yes. Actually, yung mga kuan, pare-parehas na dito, no? Kaya gusto ko pa. Dali, kuan. Sir? May sili, guys. Masyado may mahilig sa aking manghang, ha? Mas masarap kasi pag may sili, kaya lang di pwede sa akin. But very nice. Gusto mo? Pili? Yeah. Kung nandun, alam mo lang ba? Ikaw na lang. Ako lang, ako lang. Bayad. Ha? Cheers! Grilled balut. Oh, see? Mga alsang balut, ma'am. Sarap. Oh my God. Oh, pati tayo. Ayaw mo?
Yan. Bili tayo ng cappuccino nila, Buenamano, my husband, dahil siya ay coffee monster para sa kanyang pagkukot. Okay. Let's do this! Oh my God! Taglaran Fiesta is very nice! Wala na kaming COVID dito. Ang ganda na ng Taglaran. So happy ako. Hold. Hold. May ice, no? Ay, yung sa'yo mainit. Oo, lagi. Ah. May ice. Nakaka-straw? Wala? Wala, dito may gupin sa ano. Okay. May butas na dyan, ah. Okay, nandito na. Ayan. Ganyan na lang. Ha? Okay, okay. Ah, ganda ng taste ng coffee nila. Masarap ang coffee nila. Brand ng Bagong grind, ha? bagong brand. Oh, yung brand ng ano. Kuan ma'am, local beans ma'am, Arabica, Robusta ma'am, blend. Ah, ganda. Like local, yun ang mga gamit ma'am. Kaya yung taste mo labasa. Kuan ma'am, sagada ni, Sagada? Oh, much more, Lagi- ano, yummy. Yummy yung coffee lang nila talaga. Yes, ma'am. Totoong coffee talaga. Wow! Nice! Para akong lumukso pumunta sa, ano, sa Via Fratina, may suking Via Fratina, Via Condotti, para akong Wala nga sinabi yung ano, yung pula na ano? Ha? Yung ating ano? Labasa? Hindi, yung kopi natin na ano, doon sa bahay tayo. Iba. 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 Ayan. Iba talaga. Wow! Matakulat ha? Impressive. Impressive talaga. I love this. Hindi mo nagpapalita ha? Kami, kuan ma'am, ay ma'am, sa grocery. Sabi na sa mga. Gawa sa order po, tapos sa Italy.
Bukas sa airport sa year. Next net coffee, Oo. That's the difference. Nasa right side. Bandang 7-Eleven? Ano yung nag-cover? Ano yung gawas? Wow. Pilitano. Cheers, cheers. Ano ka na? Ha? F1 coffee. Yan. Here it is. F1 coffee. Ayan, puntahan nyo guys. Yung music, maingay eh. Hindi marinig yung ano mo. Ingay man.